Alright, ride out tayo guys. Naka belt bag tayo. Sana makahinga. Maganda speakers yan. Pero may napipili na JBL na ito na ano, na speaker. Papalitan mo lang to. Saka yung speaker sa loob. Ano na yung parang walang bass? Stereo na. This is where I wanna be. On up with you, so excited, we're on fire. Making love and line. On up with
Palawan ni sir. Hindi natin carryan. So yun nga, kagandahan lang dito, talagang hindi siya ganun kataas. Tapos bukod sa hindi siya mataas, magkaan talaga siya. Medyo nakakatakot lang siya kapag nimili ko. Medyo ramdam ko yung liit ng gulong niya kumpara sa mga CB650R. Not sure kung ano yung exact tire size nun, pero ramdam ko yung liit na ito. Not sure ako kung nasa na sila. Grabe. Solid. Sobrang enjoyable pati nung bike kasi hindi mo kailangan na alam mo yun, sobrang bilis, pero feeling mo super bilis mo kasi yung sound niya. I think yun yung biggest factor. Yan sila, si Boss Harvey. Ko alam kung kita sa camera. Grabe, kala mo ang dala-dala nila, click lang eh, kayang kaya. Hindi ko alam kung ayun si Boss H sa unahan. Hindi ko pa naman siya ramdam sa likod ko, thankfully. Pero gets ko kung long ride to. Buti na lang kamo yung Kawasaki, meron siyang parang easy yung pag neutral niya, pag hanap mo ng neutral. Every time na i-shift mo siya pataas galing sa first gear, pag nakatigil kayo, palagi siyang mapupunta sa neutral. So very helpful kasi sa ibang bikes talagang parang ang sumasayo eh. Need mo talaga na hanapin yung neutral niya, ang tagal bago mo mahanap. Si Boss Harvey is still behind us. Actually gusto ko nauuna sila kasi hindi ko kabisa yung lugar masyado. Harbs, solid. Solid. Ganda. Ang ganda ng tunog. Grabe. Pinold mo na. Pinold mo na. Hindi rin kayang masyadong mag-top. Medyo mababa lang pati yung windscreen. Ano ka ganun? Sagad. Wala. Ha? Ipang singit? Oo, syempre. Ibang-iba yung ano. Yun din yung... Ito yung sinasabi ko ngayon dito sa vlog. Ano siya? Ibang-iba yung... Masanay ko din. Sinasanay mo? Sa akin din, hindi ako sanay sa pagsingit sa kanya. Medyo awkward pa siya sa akin. Yun guys, nasa Mindanao Ave na tayo. It's 7:06 AM. So, yeah, hopefully tayo masyadong matraffic. Although traffic ka talaga, ha? Ramdam mo? Wala masyado. Hindi ko lang alam ba't tumataas yung minor niya kapag kinaklatch natin siya all the way. Thank you po. I think iba talaga yung dadaanan natin guys. I think we're taking the scenic route. Hindi ko alam kung nasan si Boss H. Medyo chill lang din tayo. Actually yung pinakamahirap na part sa kanya, yung sa hand, yung sa wrist positioning. Kasi meron akong injury sa left na wrist. And yun nga, because of this injury, hirap din talaga ako to use it. Especially yun nga pag nagtutulak-tulak sa parking, maniobra. And since yung weight ko is, well, nakaipit naman yung legs ko sa tank, pero ramdam mo siya eh. The heck, nasa likod na pala natin si Boss H. I think we need to open this. Open ko na yung vent ko kasi nagpo-fog up na yung lens ko. So, yun. It happens. It happens, guys.
I've lost them. Oh my G. Oh my lord, I lost them. Grabe kayo! Palong-palo! Palong-palo!